Para naman sa ating good news ngayong umagang ito mga idol. Nako, ang saya-saya dahil ang mga Toda drivers dito pa sa lungsod ng Dagupan, tinangkilik ho yung libreng almusal o paalmusal ho na handog ng Ifm Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin ngayong umaga, idol, Tita Ronnie. IFM News. Masayang tinangkilik ng mga Toda drivers sa Barangay Bunuan, Gisette, Dagupan City ang libreng almusal na hatid ng Ifm Dagupan nitong nakaraang Sabado. Sa pag-iikot ng Ifm, personal nating kinamusta ang kanilang pamamasada at hinandog ang daladala nating masarap na lugaw at pandesal sa mga nakaparadang tricycle drivers at pedicab drivers sa nasabing barangay. Tuwa't galak ang naging sukli ng mga residente sa ating pagdating at sa ating libreng paalmusal. Layon ng ating programang Ayuda ni Idol na mas mailapit at tangkilikin ng masang Pilipino ang ating mga serbisyo publiko sa balitaan at kasiyahan maging ang libreng almusal. Abangan ang pagbisita ng buong pwersa ng Ifm Dagupan sa inyong mga barangay, dala ang masarap na pagkain at cash prizes sa Ayuda ni Idol. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.